12 milyong katao kada taon ang nangangailangan ng cornea transplant. Sa bilang na ito, nasa 150,000 lamang ang nabibigyan. Ito'y dahil hindi pa rin sapat ang mga eye bank sa buong mundo. Kaya sa Pangasinan, formal na binuksan ang ikalimang eye retrieval treatment center sa Pangasinan Provincial Health Center. Naisa katuparan ito sa kasunduan ng Pamahalaang Panlalawigan at iBank Foundation of the Philippines. Inaasahang makatutulong ito sa pagbibigay ng pagkakataong makakita muli ang mga visually impaired na mga Pangasinense. Samantala, taong 2022 nang masungkit ng pamahalaang lungsod ng Tarlac ang Seal of Good Local Governance. Ito'y matapos na ipamalas ng lungsod ang maayos na serbisyo publiko. Nakatanggap ang pamahalaang lungsod ng 7 milyong piso bilang incentive fund package mula sa DILG. Ang pera ay ginamit naman sa pagbili ng mga karagdagang sasakyan para sa mas mabilis na response time ng City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang lungsod ang ikalawang nakatanggap ng Seal of Good Local Governance sa probinsya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.